start sa Bacolor, syempre hindi natin nakakalimutan magpasalamat. Siyempre naman, Jess, hindi nakakalimut tayong Team Kalas TV. Lagi nagpapasalamat, mga Cubs. 300,000 subscribers na tayo dahil special ang araw, Jess. Magluluto tayo ngayon ng special na dish, yung Alaskan King Crab. Pero pala dito sa Pilipinas, tirahin na natin nga. Let's get it on! Welcome 300,000 subscribers! Nakauwi na tayo, nandito na tayo sa backyard. Ready na tong binili ni cameraman para sa ating lahat. Cubs Nation! Yun! Blow na natin! Blow na natin! Para, Jess! Wish namin sana safe kayong lahat at solid pa rin tayong lahat hanggang sa dulo. Ayan, ayan Tayong ang ating wish ngayon, Jess. At mayroon pang napakaganda ng cake natin, Jess. Napakalaki din ng kahon dito na. Ayan na nga ba? Oh, ano ba Ayan to? na, may sinasabi natin kanina. Sinabi mo nga kanina at nabasa ng mga Cubs natin, no? Alaska King. Wow! Ganito ang box niya. So kung ganito ang box niya, mabigat to. Oh, Tansya mo, Jess, mga ilang kilo lumalabas to? 3 lagpas? Ay, 3 oo, kilo, no? mabigat. Pero bago natin i-unbox to. Actually, naka-unbox na siya. Siyempre. Silip namin kanina. Naku. Thank you very much kay Juby Lopez. Yan! High six! Thank you na rin kay Roy Lopez. Yan! Thank you very much, Ted Canlas David ng Wow! Oman. Sila ang mga Cubs natin na Maraming tumulong. salamat, Nakakuha siyempre. Masasalamatan din natin ang nagpadala sa nabilhan natin ito. Nasa loob ng box na to. Tenjin Seafood Store sa Friendship. Seafood Store, lalagay natin dito. Marami kasi nagtatanong katulad ng last video natin, yung Lobster. Sa kanila din po yun. Pwede nyo silang bisitahin. Address tsaka Facebook. Ayan na, sa kanila rin nila mabibili ito. Jess, pakita natin kung ano nasa loob. 1, 2, 3! Wow! Yan. Gumagalaw pa yung bibig. Nakakatakot sa mga... Parang medyo gusto ko umilang yung hawakan to. Parang kailangan natin buhatin. Pwede, pakita natin. Sige, pakita na natin. So, tigisa tayo ng Sa kabilang side, Jess. At dito ako sa kabila. Spiky siya. Medyo Ingat spiky, tayo, mga Cubs. mga Cubs. Yan. Grabe. Alaskan King Crab. Buhay pa po ito, mga Cubs, ha. Pero syempre, sa lamig na nilagay dito, Jess, medyo natulog. Mamaya, gigisingin natin yan. Siguro, Sige. maganda to. Lalagyan natin ng mga dipping sauce pero linisin muna natin, no? Syempre, lilinisin natin, ha. Umpisa na natin lutuan dito, Jess. Let's go! Let's get it on! At habang nililinis si Kuya Dex yung ating Alaskan King Crab, dito muna tayo. Meron tayo ditong marbled potatoes at meron din tayong sausage. Dahil magpapakulo muna tayo ng ating toppings para sa ating seafood today. Ito na. Pakuluan na natin dyan. At sabay hihiwain na rin natin itong ating mga sausage. Hiwa lang sa gitna. Hatiin lang natin. Okay na yun. At gagamit din tayo ng Cajun powder. So ready mix na to, gagamitin natin. Usually mga Cubs, kasama na yung seafood sa pakulong to. Pero dahil giant king crab ang gamit natin ngayon, hindi na natin isasabay. Mix lang natin, make sure na yung powder ay kumalat dyan sa pinapakuluan. Takpan natin, balikan natin maya-maya. Proceed muna tayo dito. So gagawa tayo ng, again, 3 dipping sauce. Magkakaiba. So series na naman to. Umpisahan natin sa tartar sauce. Sa mga mayo lover dyan. Ito ang sauce para sa inyo. Susunod nating ilalagay mga Cubs, itong ating mustard. Dapat horseradish pero dahil wala tayong makita, ito pwede na to. Konti lang ang lalagay natin. Susunod naman, lagyan natin ng pickles. Tapos salt and white pepper. Lagyan din natin ng garlic at onion powder. Sabay na yan. At susunod, lagyan din natin itong lemon. Hiwain nyo lang. Roll natin para lumabas yung juice. At ipiga ang kalahati. Lagyan din natin ng parsley. At haluin. At yan mga Cubs, okay na ang ating unang sauce. Tartar sauce, proceed tayo sa pangalawa. Let's go! Dito naman tayo sa pangalawang sauce mga Cubs. So yung kanina, kung mahilig ka sa mayo, para sa iyon. Dito naman, para sa mga mahilig sa tomato. So lagyan natin ng tomato ketchup. Ang tawag dito sa gagawin natin ay cocktail sauce. Susunod naman, lagyan nyo ng honey mustard. 1 kutsara lang.
Tapos, lagyan natin ng Worcestershire sauce, salt and pepper, pampadagdag lasa, garlic powder, at ang partner nito na onion powder. At yung kalahating lemon na ginamit natin sa sauce number 1, lagay din natin sa sauce number 2. At lagyan din natin ng parsley. Halu-haluin. Kung mapapansin nyo, halos parehas lang sila. Ang pinagkaiba talaga yung mayo at saka yung tomato sauce or tomato ketchup. So, okay na to. Proceed naman tayo doon sa paborito ni Kuya Dex. Alam nyo na yan. Let's go! At mga Kabs, eto na nga ba ang sinasabi ko, ang pinaka-paborito ni Kuya Dex. Pinalik na natin ang mga maanghang na sauce na naman natin. Ang tatawagin natin sa pangatlong sauce ay nuclear bomb chop sauce. So, buksan na natin to. Bahala na si Kuya Dex doon pagbalik niya dito. Siguro matuturing natin tong isa sa pinaka-maanghang na gagawin natin na sauce or episode. Dahil bigatin, may Red King Crab tayo, gagawa tayo ng pulang-pula na sauce. At dahil nakasil pa yan, tanggalin muna natin. Hulog na natin lahat. Sundan na agad natin yan ng paminta. At chili flakes. At chili garlic, ni Foodnatics. Lagyan natin ng isang kutsara. Lagyan din natin ito, chili powder. At isa pa sa nagpapa-excite kay Kuya Dex ay ang mga to. Dakutin na natin. Lagay natin sa grinder. Para talagang lumabas yung katas, gigilingin na natin to. Pero bago ang lahat, lagyan natin ng konting olive oil para maging siyang paste. Takpan. Yan mga Kabs. Nadurog na natin na maayos. Tanggalin lang natin to at ihabol na natin dun sa ating ginagawang nuclear bomb sauce. Hello. Aro, Diyos ko, Jess. Ito, isa sa mga paborito mo lagi mo hinahanap itong mga ganitong maanghang na sauce. Haluin ko na. Para tapos na to, Kuya Dex. At patapos na rin naman itong itatapping sa atin dyan sa special nating Ay, crab. syempre. Kita natin, oh. Meron Yan pang yung isa rin. sausage. Ay, nako, sarap. Ang ganda. At ito naman, Kuya Dex. Ay, nako, Jess. Hindi maganda. Abangan nyo mga Kabs. Tapos na, sauce number 3. Nuclear bomb. Siyempre, no? Mga Kabs, special na special ang ating nilinis ko na, special na seafoods na naman to. Kaya ang gagawin natin dito, Chess, i-steam na naman natin to para yung natural flavor at juices nito nandyan sa galaman, nandyan sa mga meat sa loob. Napakasarap. Siyempre, papartneran natin sa IT siya. Napakangang Ayun ito. naman. Kailangan meron tong isa pa. Special, oh. Eh, dahil dyan, bigyan natin si Ted at Chupi ng isang maligayang Roll the Mountain! Let's go! Ay, nakan mo! Wow, orange na mamula-mula. Hindi maintindihan kung ano talaga, pero ang sarap. Pati ako na-amaze, Chess, no? Diyan naman, tapos na to. Patayin natin, Kuya Dex. Patayin na Ako natin. na kukuha niyan. Hanguin mo to, Chess, ha? Hanguin ko rin yung lasagna. Teka, meron pa tayong rule number 2. Yun! Rule number 2, i-partner ko dito yung masarap na masarap, Kuya Dex. Eh, syempre, healthy yun. At gagawin ko na yun, mga Kabs. Samahan niyo ako. Tara, let's get it on! Gawin na natin ang rule number 2. Meron tayo ditong concentrated lemon juice, fresh cucumber, at fresh lemons. Ang tawag sa titimplay natin ngayon ay thirst quencher. Tara! Sa 2 baso, maglagay ng ating concentrated lemon juice. Mga 1/4 lang. Lagyan ng yelo. Itap ang cucumber. At ganun din ang fresh lemon. Ready na ang ating rule number 2, thirst quencher! Napaka-healthy nito. Tara, let's get it on! Hi, 6. Manganta na, mga Kabs! Kananta na yung mga Kabs, ito na.
Lutong. Ay, hindi pala. Yan. Kaya niya na ta. Batiin lang natin. Maraming salamat kay Lian Paz na nag-high 6 a few seconds ago. So, hindi ko alam bakit TV personality nag-high 6 ngayon. Naku, mukhang may aabangan sila, no? Mamaya natin pag-usapan, that's Lian Paz ng EB Babe. Anyway, ayan na, Chess, napakalaki. Dambuhala. Ganda, Kuya Dex, oh. Isa sa mga nabasa nating request, no? At kung Ang dami. nagtataka sila, ang dami nating Kandila. Bukod sa 300k celebration, dahil nagsasuggest, lagyan daw po natin ng kandila. Kandila at, Lalo na sipod yan. Napakalansa po kasi, no? Yung amoy po malansa. Kaya po, yan, binibisita naman tayo ng mga kaibigan natin, Chess. Tata na natin! Teka. Yung rule number 2. Mukhang ano to, Kuya Dex. Healthy to, ah. Napaka-healthy nito. Thirst Kencher. Magandang araw sa inyong lahat, mga Cubs. 300,000! Let's go! Inumin na natin! Sausawan. Asin, pero healthy yan, so okay pa din yan. Panditox. Anyway, ayan na. Umpisahan ko dito, Kuya Dex. Teka ha. Paano ba Meron pa natin rin mga kaibigan, ha? Disclaimer lang, mga kaibigan tayo. babakbaking to, no? Laki. Anong gusto mo? Banatan, tanggalin natin yung shell o banatan mo kagad yung clutches? Slow muna, Kuya Dex. Sige. Ewan ko kung matatanggal ko to, ha? Teka. Balian mo na, Chess. Pagbigyan mo. Tingnan natin. Masakit, eh. Yun! Ay, Ay, tumutulo yung juice. Uy! Sige, birahin ko na rin kagad yung kabilang clutches, no? May nutcracker naman tayo, Kuya Dex, eh. Lang, ha? Ayun, hindi naman ganun kala. Ang lambot pala, mga kaso. Buksan natin, meron Sige. tayong pang bangal. To. Teka. Okay, Bangalin natin. pangalin na natin, Chess, ha? Yun. Baka tamaan si camera. Kaya nga, nakakatakot eh. Baka tumama yung shell sa kanya eh. Matigas talaga. Matigas talaga. Gigante. Yun! Yan. Okay, nabagal Ito, kapirasong natin. karne muna. Masyadong malaki. Ako, grabe. Grabe. Mga kapso. Isa mo. Yan muna yung Pakita hibla, mo, oh. Chess, pakita mo sa muna kanila. natin yung hibla. Lagay ko Ako, muna dito. Uy! Iugot ko lang ito, mga kaps. Ayun, no? May lamang kagad, Chess. Oh. Ayun! Ang ganda. Ayan. Ang karne. Naku, ang karne pala nito. Pakita natin. Wala muna Oo. tayong ididip. Ito lang, oh. Yan. Ito mga kaps, oh. Kasi atras mo lang ng konti, tapos ibabalik mo ng konti, at Kita mo excited na itong tayong karne, sumagpang, Kuya Dex! oh. Napaka... Sakbang! Grabe, sige! Wow! Wala akong masabi. Alam mo, Wow! mga kap, masarap yung lobster pero times 10 yata yung sarap nito Mas doon. masarap. Lumebel up. Siyempre crab to eh. Grabe pala lasa nito, just masarap. Grabe. Batiin ko sila ano, Sino? si Jovintet. Thank you. Thank you, salamat sa walang sawang suporta sa atin. Kundi dahil sa kanya, tayo makakakain ito. Ang sarap. Grabe. Ako tayong patatas dito. Ano, Chess, Meron pa rin tayong pamartner na iba dyan. Bukod sa patatas, no, Chess, at yung sausage na ginawa mo, meron din tayong lasagna, mga kabs. Ayan. Wala tayong kanin ngayon, Chess, eh. Wala, may lasagna eh. Tsaka, ito nga palang ano, sa mga nagtatanong dyan, no? Okay. Magtatanong, lalong-lalo na dun sa previous episode, lobster, kung saan nga ba natin nabibili yun? Yan. Kay Tenjin po. Tenjin Display Seafood. natin dyan. Tenjin Seafood Store sa mga taga Pampanga, sa may ano siya, Alam nila yan kung saan, sa may... Friendship Highway. Yun, no? Kailangan bangal-bangali mo na siya, mga kabs, para madali mo siyang Sarap! mangata. Wow. Dex, may sausawan tayo, huwag mong kalimutan ha. Meron ba? Ito, Ay, meron pala. ito yung ating tartar sauce. Lagpas muna isa. Cocktail sauce. At ang paborito ni Kuya Dex, nuclear bomb sauce. Ayun, One of the grabe. spiciest sauce siguro. Matatry natin yan. Mag-dip muna tayo sa ano. Ito. Tartar sauce. Ito siya. Mga kabs, oh. Paghihirapan talaga yung pagkain ito. Kailangan puwersa para mabuksan mo. Sarap ng advertisement na yan, Jess! Advertisement ka dyan! Bubuha pa ako ng isa, Jess. Grabe yung galamay nito. Nakatingin pa tayo. Ayan, no? Ano mga kabs, ha? Ano yung ginawa mo, Jess? Tartar? Ito yung cocktail Ayan, sauce na cocktail. sinasabi mo, no? Oh, ang ganda! Naku, ang ganda!
Wow, kaki commercial ko yun eh. Kakamay na ako mga kaps, pati dito sa lasagna, baka kamayin ko na lang din. Banat ng banat, Chess. Isang ano na lang, dumihan. Gamitan lang tayo ng... Yan, oh. Naku, pwersa kailangan mo dyan, Kuya Dex. Kailangan. O, yan. Lasagna ni Kuya Dex. Ba, maganda siyang birakin pag nasa yung pinaka ano niya, Chess, oh. Ay, wow. Wow! Ay! Ang daming laman! Ang daming laman! Sasaw-saw ko dito sa sinabi mo. Ayun na. Paborito ko to. Eh, ano to? Ito Ayun lagi, na. hindi ako nawawalan sa mesa nito, Chess. Pag Ay, kumakain oo, ako. paborito mo yan, Hindi Kuya nawawala Dex. to. Mahalaga sa akin to, eh. Diyos ko po. Magbilang lang po tayo ng mga ilang tiro. Parang naman talaga yan eh. Kabs. Parang ano, parang kanin. Oh. Parang basmati rice. Yun oh. Wala yun. Tapos gaganin mo. Kop! Chess, sabukan mo! Ang angang! Teka, subukan natin ng nakatenedor. Kasi malalagyan ng sauce yung ano ko eh. Hindi ko na naman nakita kung anong ginawa mo dyan. Ay, nalaglag na. Ayun mga kabs oh. Kunin natin kasama yung mga granules na dinurog natin kanina. Sarap. Grabe to. Alam mo mga Kabs, noon, ang sarap niyang kutkutin, ang sarap niya. Yeah, buklatin mo, pakita mo sa kanila yung katawan. Hindi. Mga kamay ko. Hindi na mapaso dito. Yeah, may kandila. Adjust na natin, oh. Portahan kita dyan. Naku! Balik tayo mo muna dito, cameraman. Tingnan mo. Pakita mo yung likod. Baka masunog ka ng ano ha. Ang ganda. Wow! Helmet! Ang laki! Ang galing mo. Grabe, may laman pa pala yung ulo niyan. Mga Kabs. So, ayan oh. Para kang nagpupunit ng ano, foam. Ito. Grabe. Ay, naku. May mga layerings pala to, Kabs, na ito parang special meat pa rin ng crab, oh. Ito mga kabs oh. Pwedeng kainin ganyan. Parang bunga oh. Ang sarap, Chess. Grabe to. Ang dami pala nitong special part sa loob. Parang bulaklak oh. Parang ano, dumplings sa parang bata mo. Pero hindi ito kinakain. Parang ano to eh. Protection pa to eh. Kaya ko eh. Sod ka na dito oh. Ang grabe to. Tartar sauce. Bukan na sa tartar sauce. Bakit tartar sauce? Ano ba to? Oh, dito. Ay! Pakita ulit natin. Bakit? Nangungong ako sa sauce na yan. Spicy lover kayo, mag-i-enjoy kayo dito. Nuclear bomb hot sauce yung mga kabso. Yan oh. Samahan mo ng mga yan, yung flakes ng chili. Wow, panis! Ginagawa lang soup yung ano. Grabe. Ano ba yung ito? Mo natin. Nuclear bomb sauce, yes ha? Huwag nga akong patatat. Kasi sa pinakamaanghang na sauce na gawa natin yun. Medyo, on a serious note. Hoy, nga pala, Chef. Ako yung manghang. Nakalimutan na natin ha. Napaka-special po ng araw na to mga Kabs. 300,000 na tayo and still growing. Maraming salamat. Habang kumakain kami dito ng king crab. Gusto rin namin pasalamatan Tet and Juby syempre sa pagsuporta sa atin. Sino pa ba, Jess? Yung mga supporters natin like si Cherry Pop, nandyan din, hindi rin tayo binibitiwan. At alam ko, yung Cherry Pop, yung talaga. Siyempre, no? Yan sa atin yan. Malang Kapampangan, yung damit natin, hindi rin natin bababayaan yan. Maraming salamat. Chef, nga pala, Cherry Pop, maalala ko lang. Naroon yan. May pangako yan, di ba? Last video, sinabi natin, hindi pang bibigay doon 10. Sabi napakabit ng Cherry Pop sa atin. Wow! Siguro parang hanggang kung saan tayo abot, nandun yung Cherry Pop. Hindi tayo bababayaan. Dahil niiwan. Grabe. Bibigay daw po siya ng 10. Sabi na yung Cherry Pop lahat yun. Basta ang mechanics, i-discuss na natin dito ngayon. Meron kasi tayong Facebook page. Team Galas TV siguro ilalagay natin dito. Yun. Gamit ang sausage. Lalagay natin dito. Yung TV page, itong video na to, same, exactly the same video. Ito mismo na video na to. Ilalagay natin siya sa Facebook, i-upload natin doon. Pakita nga pala natin si Cherry Pop bago natin na-announce, no? Yan, Jess. Kasi si Cherry Pop meron siyang limited edition, Kuya Dex. Meron siyang Cherry Pop sa harap, meron din sa likod. Team Galas TV logo mo. Kasali na! Ang ganda. Nag-combine na.
So, ibibenta daw ni Cherry Pop to sa kanyang Shopee or Lazada link or Pwede rin page, sila no? pala makakuha, Pero no? for now, Mm. gusto niya munang mamigay ng 10. Kaya natin binabanggit yung Facebook kanina dahil ganito lang naman ang mechanics para may chance ka manalo nito. Pumunta ka sa Team Canlas TV page na nandyan din sa baba ngayon. Yan. I-follow, i-like nyo lang ang page. Tapos yung mismong video na to, i-upload din natin sa Facebook. Ito ha, ito. Ito, ang ginawa natin ngayon, Yung pinapanood video na nila. yan. Oo. Ipopost natin sa Facebook, may comment section doon. I-comment nyo lang mga Cubs kung ano yung pinaka-relevant na comment, magandang comment, relevant sa atin, relevant sa pagkain mismo, sa video mismo, pinakamaganda. Ganun lang kadali. Oo, pipili tayo 10 na pinaka-touching, pinaka-maganda, pinaka-entertaining, pinaka-quality na comment, kahit ano na. At padadala ni Cherry Pop na. Dadalhin Cherry pa, re-replyan namin kapag sobrang na-impress or na-antig. Basta So, ibabasa talaga. sabihin, babasahin natin nga, Jess. Oo, babasahin natin isa-isa. Wow. Ipili tayo 10. Kung sino yung mga 10 na yon, alam nyo kayo nanalo kasi re-reply tayo doon sa baba. Ayun. Para kay Cherry Pop, isa. Cheers ng Cherry Pop. Siyempre, bigyan natin yung isa, ha? Maraming salamat, Mr. Lam. Team Canlas at Cherry Pop! Ayan, oh! Maraming salamat, ha? Good luck! Abang at good luck sa mga subscribers natin at 300,000 plus na. Ang dami-dami! Sana, siyempre, lahat ng kaswertehan mapa sa inyo. Yan! Nako! Bakbakay mo na, Jess! Ito, galipal natin to. Mukhang maganda pa yung loob eh, oh. Kanina pa ako nag-i-enjoy dito. Wow! Ang dami pa pa. Teka! Sarap yung sarayo. Hindi napigilan sa mandok agad, di ba? Dandan lang. Ang sarap ng lasa. Naku! Para kang hari kumain dito, yo. Ay, sinabi mo pa, Chess. Grabe ang pakiramdam ngayon habang kinakain natin to. Naku, panis na naman talaga. Ay, habang kinakain natin to, Chess, ha. Gusto kong batiin si Willie Biray ng San Luis, Pampanga. Yan! Yan ang isang cups natin, ha. Actually, nakita kami sa SM, ha. Happy birthday kay Epat mo. So, Mr. Siyempre. Willie Biray, napakaswerte niyo po sa anak niyo, talagang solid follower. Talagang kinanta niya sa atin. Si birthday ni ano. Happy birthday po. Happy birthday! Yan! Kang Willie, ha. Tsaka siyempre, yung iba pa natin mga kaibigan, Chess, sa SM, San Fernando, dito, no? Nabisita natin, gusto ko lang batiin si Gino Reyes ng makain ako dun sa ano, Chess, Matet Chomay. Chomay. Matet to. Matet Chomay. Kaya si Darwin Goyo. Yan, ang apelyido niya. Maraming salamat. Sa iyo, Chess, baka meron pa. Galing din kasi ako. Galing ka rin to. Kaya tayo Pumasok ako dito. Oy, Indam Yun naman pala. Pumasok ako sa Oy, Indam. Binigyan ako listahan. Nakala ko. Resibo. Mabasa pala. Naka-ready. Ito mismo yung sulat nila sa babaliga. Ate Michelle, Cubs natin yan, nagko-comment yan. So nakita ko siya dun sa Oy Indam. Yung anak niya, binabati niya si Brielle Ann Mamangon. At sa Team Banky, ang Pampanga, yun siguro yung tawag nila sa grupo nila. Samahan nila dun sa Oy Indam. Binabati namin si John Lloyd Santos, Eric Morenano, Danilo Atio Jr., Yan. Mar Santos, Jun Morillo lang sa Kalam. Oh, Naku, sa kalam. Jun Morillo lang sa Kalam ng Oy Indam. Lahat sila. So, Hindi natin mabanggit. Anyway, mga Cubs, bukod dyan ng 300,000 na hindi natatapos sa ganito lang. Siyempre, Ayun. Jess, may abangan pa sila. Abangan nyo, wala na sigurong isang linggo no? Kung maaari ko, bakit tayo lagi merong mga celebrity edition na nakikita? Sobrang saya namin, sana masaya kayo. Kung na-achieve natin to, dahil yun sa mga panonood nyo mga Cubs, sa suporta nyo, Cubs Nation. Dahil dyan, naimbitahan tayo, sabihin na natin yung TV network, naimbitahan tayo ng GMA. GMA TV! Talaga! Soon! Bibigyan tayong teaser, siguro pag may teaser na sila, hiramin natin yung teaser. Yun. Tapos palabas natin dyan. So it's gonna be this April mga Cubs. Abang-abang lang po. Sasabihin natin, bibigyan namin kayo ng update dyan. Kung nasa yung specific na episode o program na yun, no? Nakakatuwa, ang bilis umabot tayo sa ganito dati-rati Parang, yun, nakuha siguro sa passion. Pagmamahal mga Cubs. Pag meron kayong gusto sa buhay, pilit nyo. Hindi matigas ang ulo nyo kasi pag hindi matigas ang ulo nyo, walang mangyayari. Ano pa nga ba kailangan lang natin lagi maging masaya, Cubs, no? Dahan-dahan, unti-unti, nakakamit natin, dumadami tayo rito, kasama po kayong lahat dyan, 300,000. Kayo po ang pamilya namin dito sa Team Canlas. Kayo ang fuel na nagbe-burn sa ating motivation para lalo pang gumawa
ng mas magagandang content, mas magandang video, magandang editing skills. Ang dami nakakapansin. Maraming salamat po. Grabe yung puso namin dalawa ni Chester dito at ni cameraman at buong Team Kaldas crew, siyempre. Kasama kayo sa panalangin namin Yan. kanina nung pumunta kami doon. Ay, nako, Sama-sama sinabi tayo pa. maging safe. Hindi mawawala yan, no? Hindi na natin papakatagalin, Jess, at naubos na rin yung ating kandila dito. Gustong gusto na Napatapos niya, gumaganon na to. Nagsesenyas na rito, mga Kaps. Thank you, mga Kaps. Maraming salamat. Muli po kami ang Team Kaldas TV. Lagi sasabi, papaalala. Huwag niyo kakalimutan, lagi yung tatandaan. Cheers! Yan! Woo! Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Let's go! 400! Wow! Babati segment na tayo, mga Kaps! Special shoutout muna tayo kay Von, Girly, Liam, Ketket, Lid, Camille at Norilyn. Special shoutout din kay Lori, Aziz, Ruru, and Rima of Oman. Greetings at happy birthday kay Andrew Paminiano. Happy birthday Judy Lynn Lopez and Mark Anthony Lopez. Happy 68th birthday Josie Bismonte. Happy birthday Marbet Evilla. Happy birthday Michael Kevin Lustre. Happy 13th monthsary Team Cuenca from Adrian Cuesta. Happy birthday Angelica May Asuncion. Happy birthday Judith Fabian. Happy 5th wedding anniversary Mr. and Mrs. Batad. Happy birthday Sir John Henry Caurino. Happy birthday Leia Nailon. Happy birthday Ryan Reyes. Happy birthday Ayen Cruz. Happy birthday Polian Adelaide Orange Almario. Masayang panonood sa inyo lahat. Ian B, Prince Harlem del Rosario, Joseph Ferrer, Adrian Destura, Bacal Bore 31, John Brian Ramos, JV Velasquez, Daniel Carolino, Chodolfo Brugada, Moldes family, Edwin and Grisha Garcia, Carta and Laron family, Screamo Lerin, Cindy Divina Flora, John Ron, Tanya, Colin Misni, Clarence Calderon, Jerome Mercado, Christian Alaer, Ernie Yamelo, Errol Lacanienta, Timothy Samson, JD David, Tito BTV, Maria Ligaya, Intal Family, Random Videos, Balang Family, Jebron Mararak, andyan din si Vince Jacosalem, Elixar Victor Lopez, Raymar Canlas Galura, Joe Reyes, Ray Viñas, Jamie Patricio, Neil Matira, Cyrus Briones, Ana Balista, Nava Family, Mark Emmanuel Bores, Seth Arellano, JJ Ral, Jurgens Gaming, Francis Lopez, John Peter Camayo, Buenas and Tulabot Family, Norbert Torbalson, Magallanes Family, Abagat Family, Benji Sining, 3J Bro, Firefighting Equipment, mabuhay kayong lahat, Ian Kalaging, Rodel Gatel, Nante Condino, Mariet Don Patricio, Reniel Luang, Ivan Lumba, Harvey Punsalan, Sopronio and Cuyos Family, Brian B. Monton Family, John Paulo Valle, Brennan Cabildo, Leo Panopio, Rauli Bunda, Ivan Santos, Jaycetin Cyril at Iram AEIOO at Adrian and Genevieve Javier. Maraming salamat sa inyo lahat, mga Kaps. Happy 300,000 subscribers na tayo. Mabuhay kayong lahat. God bless. Bye-bye!